Hi, this is Marvin Baguio of Pinoy Lab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never miss an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content. 30 ko ah. Kaya ba kaya? 30. Wala ka sinira. Sarap. Wala ko lang sa kulit. Stick. Ha? Stick. Katamay? Sabon niya, bisa bisa. Pinakatamay? Taga sa sana. Wala ba tingin sa bed? Taas kami? Tag maybe. Hindi ako niya 100. Kana. Nakani ka pa? Wala.
Till.
From 8 a.m. to 5 p.m. for hours.
Kanila. Yan ang kwarto niya. Okay, mamalagi ko. Yan, ako ikikita. Ilang kilo na kaya? Ilang kilo daw? Lisi. Lisi. Kapta. Apil o apil! Apil!
balik ko ba na? Gawas ng kuwan, kapag nilaw pa. Ya, kalimut yay.
Kumantay dyan. Ya, manok ya.
Ano lagi ni ano diri? Maliit. Video. Yo, ano rin? Hindi pa na video. Ay, to my vlog. Vlog kaya? Saan mo ba yun? Nakapost ka rin na dalawa. Hindi yung Ay, kusing! Ay, ano? Hey, what's up, man? Tama, ramay ito eh. Ilan mo rin? First class na siya.
Buwan, wala na eh. Para may isa na kapag din. Kalma! Boy! Wala na rin motor, boy! Wala! Oh, dito po kami tayo ka na dito may panakot na! May gagmay ngayon. Ha? Gagmay ngayon, no? Gagmay ngayon. Ano ko na ilan mo? Isa lang. Okay, ilang po ito? Ilan lang. Ilan lang yun. Wala ka ba doon?
Dahil ko ang one word. Vlog ka kay para makatabang-tabang. Sound. Para dyan, nag-vlog. Kamay galing at dahil nanginim ko ka ito. Ina ka ba rin? Uray! Uray na ito. Sobrang ganun na ba? Hi to my vlog. Hi. Bili ako ng langka para sa turon. Nanginim ako. Kabalo ka nga na ako. Beto na mga Ay, ano na? Sus, gani o, kadalag sticker. Ano man? Dugay na. Dugay na ka na. Pinoy. Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.